phone mo. Okay, video ka. Ay, nag-video na? Wait, tek. Huwag mo videoan yung pet ko Too late. Sabi sa'yo, huwag mo videoan pet ko. Pinidyo ko. Too late. Ayun na. Too late. Wala oh, pag nag-slide wala. Malaki yan. Wala. Ay, wishing well. Ay, akala ko swimming pool. Basurahan pala. Ito? Oo. Wishing well. Akala ko nga wishing well eh. Ano feeling na yung nagbablog ngayon yung nasa vlog? Ay, kung ako pangit ako, hindi ako prepared. Ay, ba? Alam mo, gusto ko talagang maging incognito sana. Ayokong ipapakita yung mukha ko sa vlog ko. Ay, ba? Incognito nga. Kasi alam ko naman na hindi mabebenta yung mukha ko. Okay lang. Mabebenta yung mukha ko eh. Ako nga, sumayaw ng parang abnormal eh. O, puro ba ito naman yung binibideo mo? Isama mo naman yung trees. Kasama na yung trees kanina pa. Parang ang taas dito. Mas gusto ko doon. Parang ang taas ng ano dito eh. Nang ano? Anong aakyatin? Nang ano? Gusto ko doon. Ay, hala, cute yung sunrise oh. Oo. Picture na tayo dito. Okay, may sunrise. Okay lang? Okay. Tingnan mo. Ay, hala. Ha. Diyos ko. Diyos ko, tita ko yun. Ikaw. Tinanong niya ako anong nakita ko. Bumalik lang din naman tayo. Oh, mythical forest. Sobrang kapal niya, hindi. Siguro, mas makapal ka pa kasi sa puno eh. Mas malaki pa ako dito sa mga puno dito. Sinamin. Maghanap ako ng kapartner. Yung mas malaki sa akin. Tingnan natin. Kasi ito, wala eh. Kalahati eh. 1/4 nga lang eh. Lang yan eh. Ayun no, parang ano. Parang tungkod ni Gandalf. Ante, parang tungkod ni Gandalf oh. Ay, nakahanap siya. Tingnan natin. Picture please. Okay. 1, 2, 3. Isa pa. Feel na feel niya. Ayun na. Nakahanap na kasi siya ng partner. Finally. Oo. Ito yun. Dapat yun yung kanteos. Isang paa. Ano? Ito? Ang sagwa? Ang laki ng paa ko ano? Ganyan na lang. Oh, sige. Oh. Ako nga. Sige. Maghanap ka ng sayo. Akin yan eh. Hindi, agawin ko siya sa'yo. Wala sa'yo. Akin yan eh. Ha? Grabe. Grabe siya. Grabe. Sobra ka. Grabe ka ha. Akin yan eh. Ay, meron pa dun. Tingnan mo. Doon tayo. Gusto mo Doble maupo yan. dun? Pumang yan. Oo. Doon ka. Doon ka maupo sa gitna. Ay, cute oo. Parang ano siya. Parang siyang ano. Inodoro. Ay, inodoro. Isidora. Oo. Oo, kung hindi. Ayan yung inodoro nila dito. Yan. Oo. Diyan sila nagpupuk. Yung ano ko, baka may mga... Ay, hindi ganito oh. Ano? Baliw po siya talaga. Ayaw mo nung kunwari naghahanap ako. Ng ano? Anong hinahanap mo? Kunwari nga lang. Kuneho? May kuneho ba dito nearby? May nakita ka ba?
Hindi ko rin alam. I don't know. Pero mas gusto ko pupunta dun sa baba. Doon banda. Paano kaya tayo makakapunta dun? Saan kaya tayo dadaan? Oo. Favorite kong is Stefan. Ito. Okay, oo. Siyempre. Okay. Ang ganda po talaga dito. Dito na po kami titira. Hindi na po kami uuwi. Araw-araw po kaming magaganito para lalo kaming sumeksi. Tsaka nahanap na namin dito yung kapartner namin. Andun lang siya. Nandun lang siya, hindi siya aalis doon. Kaya dito na rin kami. Oo. Hindi siya aalis, hindi niya ako iiwan. Stay put lang po siya doon. He's not going to leave me. Akin lang siya. He's all mine. Naubo ako doon Naubo ako. Kasi nungalingan pala yun. Naubo ako Kasi pag nagsasabi ka doon ng totoo, hindi ka mauubo. May gumaganyan sa lalaw mo. Sabi niya, oy, sinungaling, ilabas mo yan, ilabas mo yan. Sinungaling. Yay! And gusto ko doon. Gusto ko makita kung anong meron doon. So, where are we going to pass? Saan tayo dadaan? Siguro doon. Yeah. Okay. The view. Ang ganda-ganda dito. Ang lamig-lamig. Pero paglabas namin mamaya, tirik na yung araw. Sunog na kami. Maganda ba? Thank you. Maganda yung mga kahoy. Hehe. Yung shoelace mo. Kasi ako naman magbibideo ng pet mo. Too late. Ang daya mo. Pa-video mo yung pet mo. Binidyo mo ngayon sa akin I like big butts in a candy fly. Your asthma to candy fly. Ayoko. Kontento na ako sa bat. Ayoko maging sino ba yun? Si Kardashian? Tsaka si Nicki Minaj? Si Anaconda? Ayoko. Parang puputok Hindi ako marunong mag-twerk Wag mo nang ambisyonin. And it's one joke one. Ay, dito tayo. Ay, do you think makakadaan tayo dito? Hindi. Para mas steep siya, no? Oo. Doon siguro. Pero paano po? Kaya nga ni Lolo umakyat dito. Tignan mo, si Lolo, Wow, si Lolo, nag-hiking. Hala, tignan niya natin, kusapin niya natin si Lolo. Lolo, ano po ba? Dito po ba kayo nakatira? Sa mga puno ito. Kayo po ba yung nagtanim nito? Ng mga puno? Oo. Pero, hindi. Nagbago yung isip ko. Mamaya na lang. mas gusto ko dito. Tignan mo, ka dito. Come on. Come here. Tignan mo. Neng. Dito. Bahala ka. I'm going here. So, ang ganda kasi. I can't resist. Hindi ko siya ma-resist. I'm going up alone. Ito talaga yung pinaka gusto to be with nature, to be with the trees. Tapos ito pa, meron pang ganito, pebbles or pabato-bato sa
sa path. Ayun. So, ang ganda dito. So, actually, ano siya, campsite siya. Every time merong mga jamboree. So, dito nila hini-help. Yun. So, meron yung Boy Scout. Meron isang Boy Scout doon. Meron siyang tali-tali na ganyan kasi they're preparing for an event. Nagkakaroon sila ng hiking activity yata dito. Kasama yung mga bata. And my little girl is there. Kaya nandito po ako. Kasi yung baby girl ko nandito. Pero hindi naman po ako pwedeng sumama sa group niya. Kasi bawal yung nanay. Ay, merong ano to? Meron dito. Merong what's this? Meron mga ganito pala dito. Pati din. First time ko talaga pumunta dito. Actually, second time pala. Nung last na pumunta ako dito. Nung high school ako. That was 1995 or 1996 ka. 1996. Baby pa ako nun. Okay, so dito pala, ito pala yung nursery. So nandito yung mga seedlings. Ayun. For reforestation. Ayun. Si mga seedlings siya. Ayun. Ano? Ito, baby mahogany siya. Baby mahogany. Ito, hindi ko alam kung anong species siya, anong klaseng kahoy siya. Okay. And this one is coffee bean. It's coffee. Green coffee pa lang siya. Hindi pa siya hinog. Okay. Kape. Kape tayo dyan. I love coffee. These are the seedlings. Ay, may dragonfly. Teka lang. Where are you, dragonfly? Baby dragonfly. Baby dragonfly. Asan ka? Okay, stop right there. Stop right there. I'm going to take your picture. Okay. Bam. Minsan ka na lang makakakita talaga ng mga dragonfly dito. Butterflies and dragonflies. Minsan na lang talaga. So, ito po yung nursery. Ayan. Ewan ko. Ay! Meron ano siya? Ano ito? Nakakatakot ito. Ano ito? Takot. Nakikita niyo ba siya? Ayun siya, oh. Ayun. Actually, yung harap niya yan. Ikot tayo dito sa kabila. Hello, Mr. Di ko alam kung anong klaseng gagamba yan. Is it spider? Oo. Ayun, picturean natin. Hindi ko alam kung naririnig niyo ako. Pero, yun. Hi. Ang daming seedlings dito, oh. Minsan sabi ko pag naging presidente ako ng Pilipinas, gusto kong isang project is reforestation. Kasi ang dami ng kalbo ngayon, hindi lang tao, pati na rin mga bundok kalbo na. So gusto ko yung taong kalbo, pero gusto ko sa bundok merong kahoy. Yun. And this is the clonal nursery. So ito yung nursery no campsite. Okay, ito. Hindi ko alam kung restricted dito, pero wala namang nakalagay na restricted area. So, ikot-ikot pa tayo. Ay, merong bahay dun sa baba. Yan. Sarap lang tumira dito. Ayun, meron ng bahay dun sa baba. Ang sarap naman ng ano nila. Kahit walang electric fan dito siguro, ang sarap. Pag ang init sa pakiramdam, akyat ka lang dito. Maglagay ka ng duyan. And then, wow. Ang
sarap ng hangin. Fresh air. Ang bango. Speaking of, kapag laban na sila, ako hindi pa. Kasi nandito pa ako sa galaan. So, balik tayo doon sa taas. Okay. Ang ganda dito. Gusto ko dito tumira. Dito. Pwede dito na ako tumira. Ayan o. Yun. Naka. Let's see. Let's see. Okay, restricted area nga doon. Merong nakalagay sa pintuan, restricted area. Okay, so hanggang dito na lang tayo. Okay. And then we're going back dun sa taas. Kasi yung, meron silang market. See, eto yung pag nagmamarket ka. Okay, so, nilagyan po nila yan ng lupa, plastic, hanggang sa magkaroon po siya ng, ugat. And then, pwede na nilang putulin and itatanim. Pero parang namatay siya. Namatay ba siya? Hindi. Oo, kasi magkakaroon po siya ng ugat. Tapos puputulin siya and then ito transplant po siya. I think this one, ano bang klaseng tanim to? Kilala niyo po ba yung tanim na to? Kilala niyo? Ako hindi eh. Ano to? Parang, anong klaseng tanim to? Mag-google nga later. Uy, merong inodoro sa labas. Merong inodoro sa labas. Ang haba na pala ng video ko. So, I'm going to cut it na lang. Tapos, edit ko na lang later.